Hi Paoloholics! This is Paolo Pangilinan and welcome to my channel. For this vlog, isi-share ko sa inyong lahat kung paano nga ba nag-start yung Pusurubio Volleyball Club. Maniwala man kayo sa hindi, nag-start lang yung Pusurubio Volleyball Club sa isang biruan noong 2017. Kasi dito sa barangay namin, kaming mga magkakaibigan, kaming mga magkakabarangay, parating naglalaro ng volleyball. Mapahapon man or mapagabi, pinapailaw namin yung court hanggang sa... Ako kasi, naglalaro din ako sa sports complex sa bayan. Tapos yung isa sa nakakasama namin na taga dito din sa barangay namin, minsan naglalaro din siya doon. Tapos hanggang sa, syempre, nagkaroon na din kami ng ibang mga kakilala, ibang mga kaibigan na naglalaro din sa sports complex. Bale, biglang napag-usapan na lang namin na bakit hindi tayo bumuo ng grupo, tapos magpaliga tayo, ganyan. Kasi, syempre, yung bayan namin, yung Pusurubio, di ba, kilala siya sa pagpuproduce ng mga basketball players like Mark Pingris, di ba, na sikat na basketball player na ngayon sa PBA, sa Philippine Basketball Association. So, yung main goal lang namin doon is magkaroon kami ng chance na maipakita yung talent namin, yung maipakita yung paglalaro, yung laro namin, tapos at the same time, syempre, nag-e-enjoy kami, tapos may mga prize, di ba, minsan, pandagdag sa, kumbaga, pang spice up nung game. So, 2017 yun, hanggang sa, naglalaro lang kami, tapos after game, syempre, habang nagpapahinga, habang bago umuwi, ayun, naisipan namin na bumuo nga, hanggang sa ilang buwan, siguro mga almost 2 months din, yung preparation namin para dun sa first league namin, which is yung one-day league lang siya, pero shuffled yung league. Kumbaga, pagdating namin sa venue, magbubunutan, hindi mo alam kung sino yung makaka-team mo, hindi siya by position, ibig sabihin, basta makumpleto yung 7 or 8 or 8 yun sa isang team. Bahala na kayo kung paano yung magiging adjustment ng bawat player, kung sinong setter, kung sinong maglilibero, sinong mga spikers, gano'n. So, medyo may challenge yung first. Hindi ko matandaan kung 50 pesos or 100 pesos yung entry fee ng bawat player nung time na yon. And nung first namin na league, October 27, 2017, walang prize nung paliga na yon, pero lahat nakatanggap ng malalaking certificates. Lahat nakatanggap ng certificate of participation. Colored yun As in, lahat ng players binigyan namin nun. Tapos merong libreng tubig para sa lahat ng players na naisip nung isa sa founder. Kasi bale, 3 po pala kami. 3 po kaming founders ng Pusurubio Volleyball Club. Si Ariel Bambilla, Carlo Barlaan, and ako po, Paolo Pangilinan. So si Carlo yung nakaisip na, kasi syempre, yung mga players mapapagod, pagpapawisan, para hindi nalalabas ng venue, di ba? So naisip niya na magbayad ng mag-rent ng lalagyan ng tubig, tapos bayaran yung mineral water. So yun, siya na din ang nagbuhat. Kaya nagulat ako kasi hindi ko alam yun. On that day ko na lang din nalaman na meron palang pa-mineral water sa mismong liga. Tapos, nung araw na yon, siya na rin yung nag-referee. Alam ko si Carla na rin yung nag-referee. So maghapon siyang nandun. From 8 a.m. na nag-start yung first game hanggang sa matapos ng before 6, nakatayo talaga siya doon. Parang nag-lunch break lang yata kami ng almost 30 minutes. Tapos, ano pa ba yung mga natanggap nun? Bale, ang naging gastos namin nun sa certificates, ang mahal. Tapos sa tarpaulin, nagpagawa kami ng tarpaulin na natuwa naman kami kasi
ang daming nagpa-picture dun sa tarpaulin kasi nga, first time yun na nagpa one day league yata ng volleyball dito sa Puso Rubio. First time din yun na, ayun, may logo din kami, pinambayad namin sa pagpapagawa ng logo, pagpapaprint ng certificates, tapos pinambili namin ng bola. Yung net hindi na namin problema kasi meron na akong net dati pa, 2014 pa lang, meron na akong volleyball net. Tapos, ang pa ba mga nagastos nun? Yung pinambayad din namin dun sa tumulong sa amin na naglinis, yung nagbabantay sa amin. So, yun. Hanggang sa naulit-ulit yung liga kasi ang daming nag-request na parang, uy, sali naman kami yung mga taga-ibang bayan na gusto din namin ma-experience, gusto namin ulit makapaglaro sa isang liga, sabi nilang gano'n. So, nag-one day league kami ulit the next month kasi nga successful yung first time na ODL namin. Yung second time is naging successful din naman. Bale, yung eliminations saka semifinals dun sa Puso Rubio Gymnasium sa bayan. Tapos yung finals ginanap dito sa barangay namin, sa court, pinailaw namin yan. Sa tulong na din ng isa sa mga kasama namin pag naglalaro. Tapos kagawad din siya nung time na yun. Tapos yun, successful hanggang sa naulit, nagkaroon pa ng mga ibang liga. Tapos kada liga, iba yung concept. Minsan may 3 guest players. Ang allowed lang na maglaro is 2 guest player, ganun. Tapos minsan naman, all Pusurubian hanggang sa nagkaroon kami ulit ng malaking liga. Parang first anniversary league namin yon. Pero ginanap siya is November na siya ng 2018. Bale, ang daming nangyari noon bago yung mga preparations na yon. Nagkaroon kami ng pictorial, tapos may mga tarpaulins kaming sinabit sa bayan, kaya nalaman ng lahat, nalaman ng Puso Rubio na merong Puso Rubio Volleyball Club. Tapos, ito yung mga players, ito yung mga aabangan nila, ito yung mga teams, participating teams. Tapos may mga sponsors din na, ayun, maraming salamat sa mga naging sponsors namin, sa mga paliga. Merong sumagot ng tarpaulin, merong sumagot ng second prize, ng bola. Ito, itong bolang to. Bale, bigay ito ng isang politiko. Tapos, ano pa ba yun? Ang daming tao. And sobrang naging successful naman talaga yung first anniversary ng PVC. Bali yung second year anniversary, hindi kami nagkaroon ng paliga. Pero December 1, 2019, nagkaroon kami ng one-day league na alam ko all Pusurubian pa lang yata yun. So maraming sumali, maraming mga bata, lahat kumbaga bata, matanda, kasi open age naman siya. Hanggang sa nag-request sila na parang, Kuya, next week ba meron ulit? Sabi ko, tanong natin yung isang founder. Tapos, umuo naman siya hanggang sa nakagawian na mula December 1 hanggang February, as in every week, every Saturday or every Sunday, meron na kaming one-day league. Minsan, in-open din namin siya sa mga taga-ibang bayan. Minsan, all Pusurubian lang. Tapos, minsan, by team din. So, minsan iniisip namin ano nga ba yung concept kada linggo para hindi naman boring, di ba? Kaya yun, hanggang sa dumating nga yung pandemic, hindi na rin kami nakapag-celebrate ng 3rd year anniversary kasi bawal pang maglaro, bawal pang lumabas, di ba, dahil nakamahawa. Tapos dumating din sa point na syempre, di ba, parang pawala na din naman yung pandemic. Feeling namin baka okay na next year, di ba? Sana hopefully maging okay na yung lahat. Tapos marami na yung nagtatanong sa akin, marami na yung nagtatanong din sa iba pang founders kung magkakaroon pa ba kami ng paliga ulit once na mawala na yung COVID-19. And
minsan nagkikwentuhan kami ng isa sa founder, tapos biglang yun yung naging topic namin. Parang sumagi lang sa conversation namin. Magpapaliga pa ba tayo? Kasi marami nang nagtatanong. Tapos sabi ko, ako kasi personally, proud na ako kung ano man yung narating na success ng PVC, ng Puso-Ruby Volleyball Club. Nag-set na tayo ng trend pagdating sa pagbibigay ng awards, ng certificates, na parating iba-iba yung design, di ba? Tapos namigay na kami ng mugs, jerseys, certificates, medals. Kumbaga, yun na nga, nag-set na kami ng high standards pagdating sa pamimigay ng prizes din sa mga awardees namin. Kung sabi ko, okay na ako dun sa legacy na naiwan ng Puso-Ruby Volleyball Club. Kung sakaling i-stop na muna natin, or siguro sa ngayon kasi, ang nasa isip ko, hindi na muna siya part ng priority ko. Kumbaga, marami din kasi akong bagay na gusto pang gawin. Siguro para sa akin, total ikaw, may trabaho ka na din, may trabaho na din yung isa pang founder. Ako naman, i-share ko sa inyo naman yan sa ibang vlog. Kumbaga may bubuksan na namang ibang journey ng panibagong yugto ng buhay, ibang journey naman ng buhay. So, magiging busy na talaga. So, hindi na maharap, hindi katulad dati. Pero kung may gusto, di ba, na magpaliga ulit, edi isusupport pa rin naman namin. Pero ako personally, sa ngayon, siguro kahit bumalik pa sa normal, sa dati, hindi na po muna siguro. Siguro, makikita pa rin ako once in a while kapag off, kapag walang ginagawa. Pwedeng makikita pa din ako naglalaro, sasama pa din na maglalaro, pero siguro asikasuhin ko muna ulit kung ano yung dapat i-priority muna. Kasi yung paglalaro, hindi naman yan mawawala. And yung Puso-Ruby Volleyball Club, sobrang mahal ko yan. Isa ako sa nagtatag. Tsaka sobrang proud ako kung ano man yung narating ng Puso-Ruby Volleyball Club. Kasi di naman sa pagmamayabang, kung dati parang nilalait lang siya, bakit daw Puso-Ruby Volleyball Club, sana ibahin na lang yung pangalan. Basta kung ano-ano yung mga narinig namin pangbabash, ganun, hanggang sa nakaakyat din kami kung saan yung, kumbaga nakarating din siya ng tok-tok. Marami yung sumali, ultimo mga professionals, ultimo mga teachers nangihingi ng certificate sa amin na pirmado namin na as founders. Parang, sino ba naman kami, di ba, para pumirma. Tapos sabi nila ipapakita daw nila sa boss nila, sa office, or para sa ranking, gano'n, sa mga teachers na nag-officiate nga sila dun sa paliga namin, naglaro sila, ganyan. Pandagdag points din kasi, di ba, certificate para sa mga teachers dyan, makaka-relate sila sa mga RQA, gano'n. So, nakaka-proud na kahit siguro mamaalam muna pansamantala or kahit for good na, iba na rin naman yung narating, mataas na rin yung narating ng PVC. Saka ang dami na ding players na naglaro. Iba-ibang klaseng players na, may mga high school pa lang, may mga maliliit, mga matatangkad, may mga teachers, engineers, maraming professionals na rin yung, meron pang police, marami nang naglaro. Tapos yung ibang mga estudyante na naglaro na sa paliga namin, naglalaro na ngayon sa, kumbaga dati naglalaro lang naman kami sa outdoor na court, nagpapaliga kami sa outdoor, tapos kasali sila. Ngayon naglalaro na sila indoor, sa Taraflex na sila naglalaro, di ba? So nakaka-proud yung mga ganun na yung journey ng isang player na nakarating na sa taas, kumbaga, or papunta pa lang doon sa pangarap nila na sa paglalaro, dumaan din sa magiging part ng Puso-Ruby Volleyball Club.
Gusto ko lang din pasalamatan lahat ng players mula sa mga taga Puso Rubio, tsaka sa mga taga iba pang bayan ng Pangasinan, yung mga taga Tarlac, Manila, Pampanga, yung lahat ng mga sumali sa Puso Rubio Volleyball Club Leagues mula nung umpisa hanggang sa magkaroon ng pandemic. Maraming salamat po sa inyong lahat kasi kung hindi po dahil sa inyong lahat, hindi naman po namin or hindi magiging successful yung bawat paliga kung walang mga players, walang mga magagaling na players, di po ba? Kasi nabigyan naman po natin ng magandang show, magandang laro yung mga audience po natin. So maraming salamat po ulit sa mga players, coaches, assistant coaches, sponsors, at sa LGU din syempre ng Puso Rubio Pangasinan dahil binibigyan po nila kami parati ng chance na makapagpaliga sa bayan sa loob ng gymnasium. Maraming salamat po sa pag-allow niyo sa amin na maipakita din kung ano yung talent ng Puso Rubio na kaya ng Puso Rubio na mag-handle ng mga ganitong mga paliga na minsan umaabot pa sa mga sa pinakamarami naming teams na na-handle sa loob ng one day league is 18 teams. 18 po. Nagsimula kami ng eksaktong 8 a.m. natapos kami ng 10 p.m. Hindi katulad sa mga iba, naririnig ko minsan umaabot sila ng madaling araw. Kami hindi po. Talagang tinatapos namin yan on time. Nagsisimula on time, natatapos yan on time. Kaya isa yun din sa mga nakaka-proud na nagawa din namin. Maraming salamat po sa panonood ng video vlog na to. Kung sakaling na-miss nyo man ng PVC, nandiyan pa rin naman yung page at nilagay ko din po dito sa video na to yung ilan sa mga pictures, syempre yung mga memories natin. Maraming salamat po sa panonood ng video vlog na to. Hanggang sa muli, magkita-kita po tayo ulit sa mga volleyball court dyan sa tabi-tabi at kung saan man tayo mapadpad. Ako po si Paolo Pangilinan, ang isa sa Puso Rubio Volleyball Club founder.